gutom mo. Love it. Oh my God. Ganyan siya kalaki, oh. Oh. Na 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 na, samida, green light, red light. Oh, sino ka na eliminated? Oh, out! Hi guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayon po magkakapa naman siguro kami. Pupunta ulit kami sa sa Manggaring naman tayo guys. Sa Manggaring. Pagkatapos ng Mapaya, lumapit sa Manggaring. De, may nag-invite lang sa amin doon. Kasama namin si Romalyn Vlog at saka si Kusinerong Mangyan. Invite kami ni Kusinerong Mangyan. Kita-kits tayo doon guys. Bulag-bulag. Bale, kami lang yung present ngayon. Yung dalawang senyor hindi namin pwede isama. Tapos sila Kuya Ulan, busy na sila sa bukid. Start na sila ulit sa sa bukid-bukid. Tara guys, samahan niyo po kami. Kita-kits dyan. Yes. Gusto ko mama ni Dana. Sama Dana. Sama ka Dana? Ando si Lilian. One hour later. Hey guys, dito na po kami kay Kusinerong Mangyan Adventurer. Kay Kuya Alan. Ayan si Kuya. Thank you po sa pag-invite. Dito tayo sa niya, rice house. Kadaming balik yun. Nanatay lang po namin si Mr. Romalyn. Excited ka na ba? Excited. Excited ka na mga pa? Yes! Excited na siya magtili-tili. Depende kung anong makakapa namin doon. Si Ate Madonna guys, kala mo magrarampa siya. Pwede na kaway. Maya-maya lang. Maka-ready yan. Magkalala. Makapag-aura. Dinaig pang mga single. Mga boys ang kasama natin ngayon guys. Wala yung aming boys. Puro sila boys. Girls versus boys. Hi! Ayan na si Kakamsat guys. Nandito na siya. Ba't nandiyan ka sa sulo? Gigil ako. Nainggit ka sa kulay niya na. Ang puti-puti ni Romalyn, no? Sana all. naman gamit namin. Pero sabi niya kung di ang gamit. Tapos nandyan ka pa, ang kuyong na. Kung kailangan na mag-light lang ng konti baga. Hindi yung pure dark. Mag-light lang rin ng konti. Maraming ang naiingit sa kulay natin. Kaya lang hindi na siya mag-light kasi lagi kami nasa initan kaya walang pag-asa. Pero okay lang yun. Talaga. Ito talaga yung kulay namin. Bughaw. Tayo lang natin si Mr. Romalyn. Busy-busy pa siya. Sama rin nila si Ninian. Hindi na namin sinama si Dana kasi nag-module. Baka hindi makapasa. Lock sa tutor. Tutor niya pa naman si Pain. Oy. Kahit ikaw? O hindi ah! Posibleng mabagsak pa yon naka-brainy ka. Pag-google-google. Na may pag-google guys. Ganun talaga. Kung alam yung ganap, sasagot ko dun eh. Mga Kusinerong Mangyan guys, din sila, puro boys. 8 sila. Kani puro boys. Kaya girls versus Meron daw sila dalawang single. Meron din kami dalawang single. Si camera girl tsaka si camera boy nila. Si camera girl, baka pwede. Oy. Matilda Busa. Hello po, ate. Wow! May hingin daw sa'yo si ate. Hi, girl! Yung kulay mo. Hingin daw siya. Kulay ka, itim-itim ko nga! May mga tingnan mo kaya. Wow, ate, maitim daw siya. Ano pa ikaw? Hindi. Ay, iba. Yung ate Gretch.
Michelle. Morena. She is Kulay mo tayong damit niya, te. Huwag ka tumikit sa akin, baka. Maitim din ako. Tingnan mo. Oo, mas maputi siya dati. Hindi, mas maputi siya dati nung unang namit kita. Mas maputi. Dahil nangitim ka. Kasi, Ako na kami check lang ng din. mundo. Painit ka na rin ng painit. Kakababa niya lang din yun. Lalo kami. So mag-alala. Magkasama tayo sa kulay. Ito maputi. Pang-abot na rin tayo. Si ate Joanne nga pumuti eh. Ay, Siyempre, galing ako Maynila. Nakapunta nga din ng Maynila. Pag-isita. Ay, walang mga boys niya. Kaya ang labanan nito, girls versus boys. So, May boys ka ba? May bago kaming housemate. May bago kaming recruit. Kasama niyo rin, te? Nandun sila. Apat kayo. Lima. A few moments later. Alis na po kami. Sakay na ulit kami ng baka. Dito ata. Ganda dito. Mahangin. Ah, yun na. Yun na. Yun na. Ayun ang ilog. Ay. Hi, Nini Ann. Kamusta? Wala si Dana. Kasama kaming pogi. Pansinin naman. Ay, sino ba? Si Conrad. May chicks na si Gigi. Wala. Dana. Dami ko lang sinama. Nagmumudyol, kunwari. Ayan ang aming sasakyan, guys. Bangka. Wow, excited na kami mag-overnight. Saan kami? Doon tayo sa kabila. Oh no! Mag-a-adventure na naman ang Team DFL. Doon naman si Ate Romanin sa kabila. Yes! Alis na kami! Bye-bye! See you sa isla! O, doon ka daw. Doon ka sa may kawayan. Lalakit pala ako dito isa sa naman. Ha? Kaya marunong naman si Kuya siguro. Ay, mabangga. Pop. Pop. Saan sasakay sila? Ano? Kusinero? Maliit? Meron pa? Yan na! Guys, simula na ang ating ano. Pagkuyaw. Para kayong mga army. Magpapaputi na naman kami, guys. Yes! Alis na! Ay! Kuya, yung parang ayaw sa amin. Parang minamalas kami, guys. Ayan, ang kasama namin ang isang member ng Kusinerong Mangyan. Aming driver ngayon. Ay, huwag kayong malikot! Wow, kala mo naman laking tulong ha. Yes! Woo!
basa yung isa. Yay! Ang galing kuya! Yan, isa po siya sa member ng kusinerong mangyan. Si kuya. Anong pangalan mo kuya? Mr. Max. Mr. Max. Siya po si Mr. Max. Mr. Mags. Yan guys, dito na naman tayo magbibilad. Magpapaputi na naman kami. Dami namin gala guys. Oh. Dala namin. Yan, dito kami guys mag-overnight. Nantay lang namin sila. Nung nakulit lang sila. Romalyn tsaka si kusinero. Super thank you po sa effort ni kusinerong mangyan. Thank you, thank you. Oh, ayan, dahil may nakita kaming mga basura guys, itatabi-tabi namin yan. Pang-aron namin guys. Oh, may ano oh. May aroma oh. Aroma bed. Para wala tayong medaan mamaya. Doon yata sa kabila. Para malinis ang aming Yes, ano lugar. tayo kuya? Yan na sila Ate Romalyn. Dumating na. Laki ng ano guys, box nila. Isang box na chichirya. Linis-linis. Ano natin mamaya? Yan guys, lilinisan lang namin yung natayuan ng ito. One week daw to, walang wiyan. Hoy. Yan, dito na rin po ang ano, mga kusinerong mangyan. Bali matak-watak pa sila, mamaya pa makilala sila. May sample yun. Kasama yung Budots. Kuya, handa mo na yung sample mo. Magbubudots ka kuya. taga saan ka? Magbubudots. Danceries. Operation Linis sa isla. Isla ni Cassiopeia. Ito natin itatayo ang ating Encantado. Diba? May bubong na kami. Galing-galing talaga ni kusinero. Napaka-effort level talaga. Doon na sana nagkaroon kayo kasi nalalaki ng alon doon. Hangin! Oh, diba? Ang ganda. Yun guys, dito muna kami sa tent muna namin ngayon. Sa aming accommodation for today. Free accommodation. Ayun sila, ano, Romalyn sa kabilang tent. And then yung kulay blue, si kusinerong mangyan. Luluto tayo ng kanin. Oh, try mo nga dyan mag-squid game dyan. Dito oh, squid game tayo. Oo, oh, akit ka dyan. Green light ka mo. Oh, sige, dali sample tayo dyan. Dali dito. Practice lang tayo. Practice. Sige, ako kasali. Sige, sali ako. Hindi ka kasi hindi ko kasi alam yung ano. Na samida. Okay, dapat ang ano nyo, nakapang model kayo ha. Ayun yung challenge.
Na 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 samida green light, red light. Oh, si Romalie eliminated. Oh, out. Oh, sige. Si ano, isama mo sila, dali. Na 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 samida green light, green light. Nagatakbo kayo. Green light, red light. Green light, red light. Okay, bang gagaling nito guys. Oh. Green light, red light. Kabilis ang takbo. Oh, sige, okay na siya. Oh. Oh, yeah, sige, sila naman. Ulit. Eh, dito na ako, ah. Okay. Diyan na kayo. Dito ha. Green light, red light. Green light, red light. Oh, ikaw ang last. Eliminated ka na. Paa yata yung Wow. Oh, sabi, caramel. Alam ko din sa rice cooker ka lang magaling. Kunti lang. Eh, Laking tulong. Pag agkusol yan, bala ka. Magluluto kami ng kanin, hindi nila alam yung tubig kung gaano kadami. Pang ano lang sila ito. tamang pagsala. Pwede na magdagdagan kuya pag ano kulang. Tanggalin na rin. Kain na lang ng dagat. Yung, lata? Tanggalin yung lata na yan. Dati ito ang isda nito siguro doon pa sa may dulo ng baklad na yun. Doon pa. Kaya Brad, tanggalin din yung doon. Walang ano yan, walang bahas, sarado lang. Tanggalin yung lata. Kaya pala may mga ganito siya na. Tanggalin ka? Pinakadaanan lang yun doon. Hanap yung daanan na yun. Sarado ito. Yan guys, binantay na namin yung niluluto nilang kanin kasi gutom na talaga ang mga tsararat. Ang mga bulate namin. Hinahanap nila guys si Dana, eh, hindi namin sinama kasi medyo malayo-layo na to sa ano. Bigas na. Tsaka ano, Hindi nga sa atin yung ano. Bukas ang bukas. Paano magkulo yan, boy? Oh, mabising talaga nga, guys. Time check. Alauna na yata. Ay, wala tayong dala. Launa na, guys. Mamaya, paano tayo magbugo? Kamuaya. Diyan, oh, kalawlawat eh, danaw. Mabait na yung mga kusinero guys. Subscribe nyo. Ay guys, ito. Real talk. Based on my experience. Si based on my experience, ah. Para parang sa buhangin lang yan. First time ko kasi makasama sa kulab-kulab nila ng BFF. Ito pa lang yun. Ganito pala yun. Pards! Kunin yung biko doon, Pards! Itawa mo yung gutom mo. Tawa ko na yung gutom ko guys. Darsin mo. Tatay ka pa eh. Ala, nagabangka sila, oh. Akala ko nagbani eh. Ang kuhin nila. Ay, sanduin na siguro nila. Check natin yung kanin. Yan, malata. Dagdagan natin ng tubig. Yung binawas mo to kanina eh. May balik din. Ibalik lang. Isa pa! Kunti! Patigas-tigas, oh, bigas pa yan, oh. Pag naging lugaw yan, ay wag sa inyo. Ano girl, hindi pa lata. Yung gitna luto. Yung bigay talaga naman dyan. Ha? Tiga? Masarap ba ang aming biko, ano, ninian? Sarap. Masarap. Gawa ni Tita Ligaya. Ito tayo magkain dito ba? Ito na, hilaw ba? Ito na. Paki-check nga kuya kung nakapasa. Pwede na daw. Pwede na pagdaga niya. Hindi pa yan. Kasi tignan natin yung sugpo nila. La, sugpo talaga siya, guys. Walang halong biro. La, I love it. Oh my God. Ganyan siya kalaki, oh. Oh. Ang lalaki, oh. Sarap yan ang ano ate, masarap i-tempura na ba yan?
Pagkakalahati nga lang talaga sa Lao. Lalaki ng alamang nila. Laki talaga dyan. Grabe nga lamang din ang atin sa Guys, mauna muna sila, hindi tayo kasya. Lulubog ang Titanic. Hindi tayo kasya. Ang layo namin kakain, no? Sa kabila. Jack! Jack! Tayo naman guys, ang sasakay sa Titanic. May upuan pala. Yehey! Lalim din pala, oh. Babaw lang. Hanggang bewang. Thank you so much po. Thank you po. Kuya. Dito kami kakain guys para hindi malikabok. Paglulukay mo tayo ba yung paglulukay tayo. Aglulukay daw yung dala nyo. Oh, nag-iyan na ba siya? Siyempre andun, oh. Lato na. Agkukulay na. Parang parang tayo agkukulay. Kasi mga butang pa. Diyan kami nag-inasaka nung nakaraan guys. Yan, yung bundok na yan. Ayan ang Ilin Island. Tingnan natin sila guys, yung kinukuha nila. Ay, dami no. Tayo na to kuya mga to. Wala nang laman yan no. Meron yan. Ah, meron pa din. Kailan mo ano lang. Kaging. Mahirap lang kunin no. Kailangan talaga may gulok. Yun. Yan o. Sarap. Yan na po yung nakuha nila. Pipilawin daw. With kusinerong mangyan. Daming ano dito sa inyo kuya. Busog-busog kayo sa ano no? Sa seafoods. Oo, basta masipag ka lahat. Sa amin walang ganito eh. Puro ko ano, bigas, palay talaga. Ang sarap. Busin mo to, Peng. Hindi ko pa to natikman. Masarap. Oo nga. Natikman ko na din yan. Hindi ko pa siya natikman. Tikman natin mamaya ang lasa. Sarap. Yan yung tent namin guys, oh. Mga maliliit pa. Sipag ka lang dito, may ulam ka na. Oh. Mahirap lang talaga. Kailangan tiyaga lang. Grabe kumapit yung ano no? Talaba.
Tayo sa kabila. Ulam natin. Kababa lang ulam natin. At sa supo ang hinihila mo, di mo naman ulam yan. Hinihila mo yung sugpo. Wala, dala namin paper plate lang. Grabe ka naman. May sandok kang dala? Saan ba kayo, di ba dyan? Kala mo, ang daming dala-dala eh. Isang puta. Si kami man nagbasta. Lagi, siya mo na yung Okay, buti yung ulam ko masarap. Iyo yan. Guys, masarap. Anong dala niyong ulam? Kasi ito yung dala ko. Oh. Ayun na natin ulam. ulam mo, te. Nakikiangkin. Oh, ang ganda naman ng lagayan natin, Romalie. Pinaghandaan. Nakaset. Ay, hindi kaya. Diyan na lang. May organizer. Sabay paper plate. Kain po! Kain po. Kain po. Busin nyo yan. Hindi pwedeng hindi. Yan guys, tikman natin to guys. Masarap siya guys. Natikman ko na. Ang sarap. Patikin mo rin. Okay, try natin. Try. Sarap. Sarap ay. Tingnan mo nga ay. Pero kuya, dito kayo kuya. Ayan yung pag kami, kayo nagdayo sa amin. Maglilitsyon kami, charot. Sana. Sana totoo lang. Sabi mo yan! Basta magpasabi lang Basta kayo. sabihin nyo lang ha, wag yung biglaan. Putin niya natin sila to. 1 week.